Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon mga Kadaver Cats. Nagbabalik naman po si ER Reaction Vlog para sa isa ng mga update patungkol sa mga latest ganap ng CVJ and the Kadaver Cats Inside and Outside the Show. At kung bago ko pa lang sa channel ko, subscribe mo na yan, hit mo na rin yung bell button para ma-notify ka sa mga susunod ko pang gagawin mga daily updates video patungkol sa mga Kadaver Cats. Eto na, simulan na po natin. First topic natin for today guys, eto. Ilan po sa mga makikita natin mamaya. Sabi ko nga sa inyo, inannounce rin po sa Itbulaga today na maglalaban-laban at ang 30 child star para po sa Barangay Cinema. So ito guys, pinaglalabanan nila ang child star of Itbulaga. And especially guys, narito yung setup, bukan sa studio po mismo sila maglalaban-laban. May nakasetup na po na parang Riza May show yung styling. May bahay na maliit tapos may mga upuan ng mga bata. Parang nagmukhang school talaga mismo yung setup ng paglalabanan mismo nila. Baka sa studio din gawin. Sa loob ng studio din, doon lang po nakaupo sa labas yung mga bata habang nag-waiting po sila doon sa next contestant. Kaya masabi natin guys, kung good luck po sa lahat po ng maglalaban-laban sa Barangay Cinema Child Star of the Year. Galingan nyo pa po hanggang sa makarating po kayo ng finals. And then also guys, musical muna po tayo for YouTube channel of Itbulaga. Nagkaroon po tayo ng 95,000 views as of 1 PM during Sugod Bahay sa Barangay, and especially 30,000 naman po ang views ng TV5 YouTube channel. Diyan pa lang po guys, makikita na natin 125,000 ang inabot po ng ating views during Sugod Bahay sa Barangay. Sa Facebook naman po is parehong 6,000 po ang nakuha po ng TVJ at ng TV5. So, kung i-combine natin 125 plus 12 is 137,000 as of today episode of Itbulaga Sugod Bahay sa Barangay. Congratulations mga Kadaver Cats. So nagmisto lang party-party talaga sa loob po ng studio po ng Itbulaga dahil po sa ganda ng version po ng Sumayaw Sumunod po ng Horizon. Sobrang saya lang ng version nila. Mas ginawa nilang modernized, mas Gen Z yung isa sa mga parang rendition, and also guys yung version po ng kanta po nila kanina. Sobrang saya na nakanta po uli ito via OPM ng mga kabataan, at for sure, marami pong nakarecognize po niyan. Iniba lang nila yung ilan po sa mga lyrics sa bandang unahan, pero yung bandang gitna at yung chorus ng kanta is Sumayaw Sumunod pa rin po siya. Sobrang dami natuwa sa online na inabangan din po ito ng mga Gen Z, lalo na po ang mga fans po ng Horizon, lalo na ang anchors. So inabangan po nila po yan kanina. And congratulations Horizon sa muling pagbabalik sa EV stage. Senator Rapi Tul po ginagawan po ng ganitong eksena na parang nabugbog nga naman daw yung isa sa mga itsura. So dalawang picture po yung lumabas, parang marketing strategy po ito ng isang website sa Facebook na kapag na-click nyo, iba po yung lalabas po na words and nakalagay na article po doon, iba. Sobrang parang sa business talaga siya. So, nung kinlik ko po yung isang link, kala ko nga totoo kasi, talagang kaklik-klik naman po talaga yung link po na yon. Pero, babalaan ko po kayo, huwag po kayo magkiklik ng any link about po doon sa website na yon. Dahil kung makikita niyo yung picture po ni Mr. Rapi Tul po, ang galing pong pagkaka-edit na parang nabugbog na naman siya. Plus, may bandage pa sa kamay, yung isa may pasa pa sa mata. So, yan po yung isa sa mga pinapakalat na naman po ng mga fake news peddler na gumagawa po ng mga articles na hindi naman po totoo. Especially guys, since maingay po yung pangalan ni Sir Rapi Tul po dahil po sa pagbunyag po niya ng isa sa mga kaso po nung na molestya na isang researcher and new talents and at isang program manager. Kaya masabi natin guys, gumagawa na naman po yung mga kalaban para po siraan po si Mr. Rapi Tul po. Since tatakbo po mismo si Sir Rapi Tul po sa next year election, masabi natin, ito pa lang naglalabasan na po mismo yung isa sa mga paninira po mismo sa kanya. So si Eunice Janin po ay may re-reveal na isa sa mga music video ng kanyang newest album and single.
So ito guys, isa sa mga pagkakataong i-reveal na ng isa sa mga management po ng recording management po ni Eunice Jonin, ang isa sa mga singing queens po natin sa Itbulaga. Grabe guys, nakakadalawang single na po mismo si Eunice, and sana magkaroon din po si Karen Ice Troop. Ito na po yung isa sa mga hinihiling po ng lahat. Since ang ganda naman po talaga ng boses ni Karen Ice Troop, bakit hindi pagbigyan na magkaroon siya ng single or album? Especially guys, hindi na natuloy yung isa sa mga pinag-usapan noon eh, na hanggang ngayon wala pa rin nagagawang aksyon patungkol nga po dun sa pinaplanong sanang album and OPM song ni Karen, pero hindi matuloy-tuloy. Kaya ang nangyayari po ngayon, sa mismong YouTube channel na lang po mismo pansamantala ng kanyang management, nagre-recording si Karen Ice Troop. Parang weekly, meron siyang bagong ina-upload na cover niya. Kaya yun po, doon na lang muna po natin si Karen supportahan hanggang sa magkaroon din po siya ng newest album na katulad po sa ating mga legit double cuts queens, and especially sa lahat po ng pagkakataon na dapat hindi tayo nagmamadali. Kasi si Karen, bata pa yan, marami pa yung magagawa mismo sa Itbulaga. And speaking of Itbulaga, wala po si Atasha Mulak dahil ito po yung dahilan, meron po siyang other priority outside Itbulaga. Nagkatama po yung schedule po noon sa project po niya sa labas, and then dito po sa Itbulaga. Kaya wala po siya ngayon sa EV, and masasabi lang natin guys, kahit paano, nalinawan po lahat kung nasaan po si Atasha because of endorsements. And masasabi lang natin guys, huwag po kayo mag-alala, hindi naman po nawala si Atasha. So ngayon, meron lang siyang ginagawa outside Itbulaga priority. And masabi natin by tomorrow or sa mga susunod na araw, kung pwede na po si Atasha at kung wala na siyang ganong gagawin, eh baka kabalik na po siya sa Itbulaga. And for now, is supportahan pa rin po natin mga Double Cuts kahit na even if kulang po sila today. So yun lang guys, isang update natin ngayong hapon na to, and thank you guys sa panonood, and see you for my next update video. Bye guys.